Atay po ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Nika's Secret File. Si Nika nanumbalik. Ano ulit? Nanumbalik. Ano ba naman yan, rakitera? Tumigas yung dila ko tsaka yung bibig ko dun sa numbalik. Si Nika nanum. Ulitin natin, take 2. Si Nika Ha? Hindi ko talaga kaya. Si Nika nanumbalik. Ayan. O, diba? Sorry talaga. O, sige, try nyo kaya. Kayo kaya yung magsabi nun. Nanunumbalik. Si Nika nanumbalik ang nararamdaman sa kanyang dating kasintahan. Pero yun na nga, meron siyang kasalukuyang kasintahan. Kumbaga matagal na sila na hindi naman na nagkikita nung ex niya. Tsaka lang sila ulit nagkita nung namatay yung mommy ng ex niya. Pumunta siya sa burol. Tapos para bang doon nanumbalik ang kanyang nararamdaman or feelings para sa kanyang ex-boyfriend. Tapos naalala niya yung mga first na ginawa nila at kung paano siya alagaan. Hindi lang nung pamilya ng kanyang ex, kundi nung ex niya mismo na inuuna siya bago ang lahat. Samantalang yung boyfriend niya, hindi niya maiwasang kumpara eh. Etong boyfriend niya parang wala daw paki sa kanya. Kung hindi pa raw siya nga tatawagin nung tatay nung kasalukuyan niyang boyfriend, dun sa lamesa, sa pagkainan, tsaka lang siya makakakain. Yung ganun ba? Isip ko nga kanina eh. Nagjowa pa to. Parang wala rin naman siyang jowa. Charot. With harot. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Tambay Love. Para sa sender, balik ka na lang sa ex mo tulad ng kwento mo. Sa boyfriend mo, wala naman siyang planos para sa'yo. At minamadali ka pang makapagtapos ng pag-aaral para matustusan ang pangangailangan niya. May nararamdaman ka naman na para sa ex mo. Baka yan na ang senyales para magkabalikan kayo. Hindi talaga closure ang nangyari sa inyo, kundi isang magandang pagsubok and experience para mapalapit pa kayo muli sa isa't isa. From Tambay Love. Talaga ba? Hindi siya closure? Kundi isa siyang exposure? Ganon. Ito naman sabi ng ating kabisyo na si Ryan Tolosa. Hinahanapan mo lang ng mali ang boyfriend mo dahil may nararamdaman ka na sa ex mo. Yun lang yun. Huwag mo nang masyado pang pabanguhin yung boyfriend mo o yung ex-boyfriend mo. Yun lang talaga yun. Gusto mo nang bumalik sa ex mo. Sa bagay, no? Kapag ayaw na talaga natin sa isang tao, hahanapan talaga natin siya ng mali. Salamat, Ryan. Ito pa sabi ni Don Feria. Ang masasabi ko lang sa ating letter sender, sundin niya na lang ang nararamdaman. Sundin niya na lang ang kanyang puso. Feeling ko mas mahal niya pa talaga si ex, kaya wag niya nang patagalin pa kesa malaman ni present boyfriend ang ginagawa niya. Makakasakit lang siya ng damdamin ng iba. Shrew. Salamat, Don Feria. Ito pa sabi ni DR, Nika, ikaw lang naman talagang problema rito. Ay. Una, nagiwalay na kayo ng ex-BF mo.
Dahil sa paratang mo sa kanya na nag-cheat siya, naniwala ka sa iba pero hindi naman pala totoo. Pangalawa, may boyfriend ka ngayon pero wala siyang time sa relasyon ninyo. Well, it's better kung wala ka nalang piliin sa kanilang dalawa kasi walang magandang mangyayari kung isa lang sa kanilang dapat mong mahalin habang yung isa, hihiwalayan mo. Dapat kasi dito, tinuldukan ni Darwin Russell to. Kasi walang magandang mangyayari. Ganon. Tapos isa lang sa kanilang dapat mong mahalin. Yung isa, hiwalayan mo. Dapat ganon. Tuloy-tuloy ko sinabi yung comment mo eh. O ito naman sabi ni Charles. First and foremost, ang hirap naman mag-focus kung saan ako makikinig at manunood. PBB ba? Programa mo, DJ Rocky? Pero dahil malakas ka sa akin, ikaw na ang pinipili ko. At salamat thank you Alam mo, sender, you should be aware of the false accusations na ginawa mo dun sa ex mo. Hiniwalayan mo siya Dapat na totoo naman pala yung ex mo sa'yo. Sana nakinig ka man lang sa kanya. Tapos eto ka ngayon, may boyfriend ka na. Pero, nandito ka sa sitwasyon na kung wala siyang paki sa'yo at hindi mo naman feel yung pagmamahal mo lahat sa kanya, bakit nandiyan ka pa? Pagdesisyonan mong maigi kung anong dapat gawin mo. At dun sa ex mo, ikaw tong tumutulong sa kanya dun sa funeral ng mom niya. Pero nandun ba yung forgiveness para pagkatiwalaan siya ulit? Make it clear, sender, and be wise. Yun lamang po. Salamat, Charles. Ito pa sabi ni Jobert Vertudazo. Para kay Nika, hiwalayan mo na yung boyfriend mo ngayon. Dahil ikaw na mismo nagsabi sa amin, addict sa online games itong boyfriend mo. Walang time sa'yo. Balikan mo na lang yung ex mo na nagpaparamdam sa'yo ng pagmamahal at pagpapahalaga. Tsaka sa kwento mo, mukha talagang mahal mo pa rin yung ex mo. Shoutout na lang kay pareng Alan Alvarez at pareng Rogelio June Bernardino, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino. Yun lamang po. Thank you so much from Jobert Vertudazo. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for tonight. At halos lahat ng mga nagko-comment, wag mo nang patagalin pang relasyon mo sa inyo ng iyong boyfriend. Hiwalayan mo na yan. Sasakit lang ulo mo dyan. Puro ganun. I agree naman. Kasi kung yan na yung nararamdaman mo at wala ka ng masyadong amor dun sa boyfriend mo, may mali. Kung lahat na lang ng mali ng boyfriend mo nakikita mo sa kasalukuyan, may mali. Yung pakiramdam na you don't adore your partner that much anymore, ibig sabihin may mali sa relasyon ninyo at may mali. Hindi naman yung completely mali sa nararamdaman mo, mali sa iyo. Pero you have to reassess your feelings towards your partner. Baka kasi hindi na sumasapat yung pagmamahal mo para sa kanya to stay in that relationship and eventually it will become toxic. Baka nandyan ka na lang for safety, for the reason of gusto mong magka-boyfriend, or for the reason na ito na kasi yung boyfriend ko Ito yung pumalit right after my ex. Nandun ka ba sa situation na yun? Or, baka naman, tama din yung isang sinabi nung kabisyo natin kanina. Na hinahanapan mo na lang talaga ng mali itong ex mo, ay itong present mo, dahil sa ex mo. Kasi may nararamdaman ka pa sa ex mo. Kasi ang taong gustong-gusto ang kanyang partner will do anything and everything for his or her partner. Na kahit ano pang sabihin ng ibang tao, he or she will make sure na okay pa rin siya sa paningin ko or paningin mo. Yung kumbaga lahat na ng tao sa paligid mo, posibleng sabihin nila lahat ng mga masasakit, masasama doon sa partner mo, pero ikaw ang magiging tagapagtanggol ng partner mo. Ikaw yung magsasabi na hindi naman ganyan yung nakikita ko sa kanya. Pero kung ikaw mismo ang nakapupuna
At para bang humihiwalay na yung damdamin mo dito sa partner mo. So what's the point of being there? What's the point of staying in a relationship wherein hindi mo naman na mahal yung tao? Plus, the fact na nag-cheat ka pa din. Hindi mo nga sinabi sa present partner mo na umattend ka ng burol ng mommy, ng ex mo. Dun pa lang nagkamali ka na. And you have to admit that. Aminin mo, hindi lang sa sarili mo, kundi dun sa taong partner mo. Na kahit marami siyang kamalian sa'yo, hindi pa rin naman sapat na rason yun para makipag-reconcile ka or makipag-recommunicate ka doon sa ex mo. Kasi kung bibisita ka lang naman talaga at kung gusto mo lang talaga na makiramay doon sa ex mo dahil ibang klase yung naging impact sa'yo doon sa buhay mo nitong mommy niya, makikiramay ka. Pero you know your boundaries. Hindi yung tipong, aba, tumulong ka. Okay, sige, tanggapin na natin yung pagtulong. Pero, ikaw na mismo nag-initiate na makipag-kiss sa kanya. Ano yun? Sinong niloloko mo ngayon? Sarili mo. And yung ibang tao sa paligid mo. Kung gusto mo ng matinong relasyon, maging matino ka din mamili. Maging matino ka din sa pagdidesisyon mo. Sinasabi mo na itong present boyfriend mo, sinasabihan ka na magtapos ng pag-aaral, pero are you being fair right now? Kung ayaw mo naman pala na ganun yung magiging partner mo at naging partner mo, bakit nandiyan ka pa nga? Oh. Hindi kayo magtatagal. Kung ganyan na yung iniisip mo sa kanya ngayon, hindi kayo magtatagal. Bibigyan ko lang yun ng mga months or years. Sige, sabihin na natin mga 2 years max. Pero kung ganyan na yung iniisip mo dun sa current boyfriend mo, hindi talaga magtatagal. At para naman dun sa nararamdaman mo sa ex mo, ikaw lang din naman ang makapagsasabi niyan eh. Ano ba, gusto mo ba talaga na makipag-reconcile, makipag-recommunicate dito sa ex mo na to the point na gumawa ka pa ng dummy account? Namimiss mo ba yung ganong klaseng pag-aalaga? Namimiss mo ba yung ganong klaseng pag-aalaga? Kaya mo lang siya gustong balikan? O kaya parang pakiramdam mo may feelings ka pa rin sa kanya? Or mahal mo lang talaga siya? Timbangin mo din yung sarili mo. But please do not be unfair to others. You left your ex-boyfriend because you thought he cheated on you. And then right now, you just cheated on your boyfriend. Kaiwan-iwan ka ba? Oo, kasi nagloko ka eh. Masasabi ba nating pagluloko yung ginawa mo? Oo, nagsinungaling ka pa. Hindi ka nagsabi ng totoo dun sa boyfriend mo. Na kahit gaano siya kakaepal sa buhay at kahit gaano pa siya katamad sa buhay, di pa rin yung sapat na dahilan para sa ganyang paraan ka kumilos. Let's just be honest. Yun lang naman yun eh. Be honest to yourself and to other people. Na kahit masakit yung honesty na meron ka, makakasakit ng iba, pero at least, nandun yung respeto. Hindi yung tipong, wala na nga yung pagmamahal, tinanggal mo pa yung respeto, tapos mawawala pa yung tiwala. And in order for you to be respectful sa pamamaalam sa isang relasyon, maging honest ka. Because the highest form of respect is honesty.
Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rockitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. For top secrets, kapiling pa rin ang inyong basa princess, DJ Rockitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Nika's Secret 5.